Isang nanay ang humingi sa atin ng tulong, ngunit nahirapan kami sapagkat hindi siya nakakapagsalita. Nagulat kami sa natuklasan namin patungkol sa kanyang buhay. Hello, nanay! Kamusta po? Kamusta? Kamusta? Yung asawa nyo? Asawa niya. Ano? Wala. Patay na? Yung anak mo. Pito! Dami! Dalawa patay! Maghanap ka ng yung asawa. Asawa. Ha? Ayaw? Ayaw mo? na? Ay, ako. Ayaw na. Ganon. Ayaw? Ayaw mo din! Pogi yan! Pogi! Ayaw. Ito, bahay mo. Siya lang nagawa yan sa Ikaw lang nagawa. Ay, ang galing. Nasaan yung anak mo? Yung anak mo nasaan? Wala na? Anak? Alaga? Dalawa? Nag-aaral? Hindi. Ay, hindi nag-aaral? Magkawawa man. Pangalan mo po? Anong pangalan? Anong pangalan nito ate? Susan! Lola Susan! Lola Susan? Ay, ayaw. Ate Susan. Ayaw po ng lola. Bata pa. Pwede pang mag-asawa ulit. Ayaw na po. Ayaw mong parainom? Ito si Kuya Joel hindi na inom. Dito Kuya Hindi Joel. ako nainom. Ito hindi na inom. Ha? Hindi ako nainom. Pangit. Ito hindi na very good. Nainom. Hindi ako nainom. Ate Susan na lang po mga kalingap. May bigas pa? Meron pa dyan? Bigas? Yan yung anak. Yung anak. May bigas pa yung bigas. Meron pa? Wala na. Wala nang bigas. Anong hanap buhay nyo po? Anong hanap buhay? Ha? Nahanap nyog? Ikaw? Walis lang. Tapos nagtitinda ng walis. Nagtitinda daw po siya mga kalingap ng walis. Yun pala yung trabaho. So ibig sabihin, nasaan ilan yung anak na naalagaan niya po? Ito yung anak. Ito kasama to. Bis ka to. Buhos ka. Bis ka muna. Ayan, ang kakausapin. Yung mga kalingap at may mga bata pa po itong may bata pa siyang inaalagaan. So ibig sabihin mga kalingap, siya yung nag-aalaga dun sa may dalawa pa daw siyang anak. Yung ibang mayroon pa siyang dalawang anak na inaalagaan dito. Lupa lang din yung Ito mga kalingap, yung bahay na ito ay siya yung gumawa. Ito pa yung anak niya, isa. Mga kalingap.
May may payo ako sa iyo, ano? Ate Susan. Ayan po, hindi po mahirap po siya makarinig. Ang payo ko sa iyo, maghanap ka na ng ano, asawa mo. Ikaw. Hanap ka. Ayaw mo na? Abo? Mahapon na eh. Sobrang na. Ayaw nung asawa niyang namatay. Isa lang po yung gustong ano, yung gusto niya ano, isa lang lalaki. Yung ayaw mo na nitong kasama ko? Ito. Ayaw. Ayaw na. Pero ganyan. Pugi. Ayan po mga kalinga, pero yung tunay nilang kalagayan ay yung makipapansin nyo po yung ano nila, lupa lang, tapos yung deserving silang matulungan. Ito yung hanap buhay niya, mga kalingap. Well, bye. Magkano? 20. Maganda oh. Maganda po yung ano niya oh. Oh. Ito na yung ano, maganda. Walis. Maganda. Ito, ano pa, ito okay na. Bilhin na namin ito. Ito, ayusin pa po. Libre lang daw po mga kalingap. Libre lang. Hindi, bayaran natin. Magkano? So, meron pa? Ano eh? Natin. Ito po yung bahay nila mga kalingap. Nahirapan tayo mag-interview nito mga kalingap. Ay! Gagawa din siya ng ano, banig. Ito yung higaan. Ito, anak nyo. Anak. Totoy. Kailan taon ka na, Totoy? Ano po? 17. Ay, 17 ka na. Anong trabaho mo? Nag-ano po nag-aals. Ay, sa ALS. Trabaho, di ka pa nagtatrabaho. Sa ALS ka? Sa ALS. Anong nakapag-grade? Ano ka? Eskwela ka sa regular school? Grade 1 ka? Hanggang grade 5 po. Hanggang grade 5. Pwede ka naman grade 6. Nag-aals na lang po. Bakit? Bakit nag-ALS ka na lang? Ayaw mo na magpasok sa may mga classmate. Kasi 17 ka na, 17 na pa pala siya. Tapos nakikita po natin itong mga kalingap po yung ginagawa. Marunong yan si mama mo. Kayo lang dito ni mama mo? Tulo po. Tatlo kayo, nasaan yung isa? Nasa pangpang. Nag-ano ng isda. Hanap to isda. Yan po at may talent po si kahit PWD si Ate Susan, marunong maggawa ng banig. Ito po yung gawa niya oh. Talagang siya yung gumawa ng mga kalingap. Yan mga kalingap sila Anong pangalan mo nga? Iboy po. Iboy. Iboy, gusto mo bang makapagtapos ng pag-aaral? Anong gusto mong trabaho pag nakatapos ka na? Ano po mga lumbar. Mag-army ka? Bakit gusto mong mag-army? Yun lang po pangarap. Pangarap mo. Pag nag-army ka na, anong gagawin mo? Sige. Ano yung
Maliban sa pag-aalis mo, ano pa yung nagtatrabaho ka na ba? Ang ginagawa mo? Tayo po, nag-ano lang po, nag-iiba sa laod. Ay, trabaho na rin, nagsasama ka sa laot. Pag ka sa laot, galing ka sa laot, mga magkano yung kinikita doon? Binibigyan lang po 200. 200 pesos? Grabe naman yun. Anong ginagawa mo dun sa kita mo? Inano po, hindi ko naman. Kay mama mo? Pinambibili ng bigas. Ayan. At ito mga kalingap si anong pangalan mo ulit? Si Iboy. Ano yung tunay mong pangalan? GR. JR. Ito po mga kalingap si JR na baka naman nababarkada ka. Nainom ka. Hindi po. Sigarilyo. Yan. Tama yan. Pagpatuloy mo yan. Yan yung tamang gagawin mo. Huwag mo nang gayahin yung iba ha. Hindi mo po kaya. Mabait man si mama mo. Hindi po. Kaso pag inabot lang po yung sumpong tirong na. Hindi mo po. Pinapalo ka. Kudot lang po. Kinukurot ka. Bakit ka kinukurot? Pag nag-alis ka. Pag naglalayas. Pag nasa rin pong kay madam, mabagay po. Sa alis. Hindi niya alam na nag-aaral ka. Yung mga kalingap, hindi. So, paano mo dapat sinabi mo na nag-aaral ka? Yun po, narangan niya muna po. Ano sabi niya? Gusto niya? Na nag-aaral ka? Kasi, makapasa ka sa ALS? Kailan yung exam? Kailan yung exam? Tagal pa po. Matagal. Makapasa ka? Para mag-high school ka na. Kasi po kami dyan kasi bago pong kerba, nag-ano po kami. Trabaho. Si Mary France, classmate mo. Iya po. Mag-ALS din siya. Mga yan. Alternative learning system po. ALS. Pagpatuloy mo lang yun ha. At may maabot ka basta magpakabait ka lang. Mangarap ka para sa iyo, para sa mama mo. Kasi kakayo na lang dito ni mama mo at si mama mo naman ay masipag. Ano ginagawa ni mama mo mga trabaho pamaliban sa walis, sa banig? Po, minsan kilaba. Nakikipaglabahan din siya? Kahit hindi hadlang po kay Ate Susan yung kanyang hindi siya nakakapagsalita para makapagtrabaho, para mabuhay niya kayo Pag nauwi ka, nakahanda na yung pagkain. Hindi po kami na po ang naluto. Namarunong na rin kayo magluto. So hanap-hanap lang kayo lang dito. Yan, at lang kayo ha. Magpakabait ka lalo. Tapos nagsisimba ba yan din? Oo, nagsisimba ka. Iya po. Saan ka nagsisimba? Diyan po sa Katolik. Magsimba ka lagi. O di ka nakita daw sa simbahan. Hindi mo pa ako napasok. Ay, hindi ka. Ngayon magsisimba ka na, papasok ka na ha, sa simbahan ha. Marami pong tao. Kaya sa labas na. Hindi ka ba nalulungkot na ganito lang yung buhay niya ni mama mo, tapos si mama mo may diferensya pa? Hindi po. Bakit? Minsan po, pinapatawa mo na lang po sa mama. Pinapatawa mo na lang. Paano niyo siya patawanin? Kung po si maano po. Ginagaya mo. Yan. Pinapatawa mo na lang para hindi malungkot. Si mama mo minsan nag-iiyak. Iya. Bakit siya nag-iiyak? May iniisip ka rin po. Baka nakikita niyo yung kahirapan. Ito at para meron kayong panggastos ha. Panggastos ninyo. At sana hindi magbago ikaw ha. Magano ka lang. Nay, magastos niyo po. Yan. Welcome po, welcome. Maraming salamat po sa iyo, Sir Alvin. Yun lang po. Sa akin lang, sana huwag kang magbago ha. Kung wala ka talaga bisyo, huwag ka nang magbisyo. Huwag ka nang mamarkada. Nay! Hindi daw.
Totoo naman. Mabait. Sige, at hindi na din kami kitatagal ha. Kaya pagpatuloy mo lang yung kabaitan mo. Kinay, Mak. Ayun mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating channel, sa vlog natin kila nanay. At nakaka-inspire na nakakaawa yung kwento ng buhay nila. Pero ayun po, maraming salamat at nakakatulong po tayo kahit pa paano sa kanila. At sa hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, pa-subscribe na po. Kalingap Alvin at syempre sa ama ng Kalingap, Pal Santos Matubang, kay Ate Edna. Syempre kay Kalingap Robin. Salamat po mga Kalingap. God bless. Bye, bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo,